So yung mga lods, raffle lang po natin yung mananalo sa ating giveaway. So copy ko lang po yung link. Then punta po tayo sa Chrome. Then paste ko lang po dito. Then fetch. Then click po kayo. Then continue lang po natin. So tignan po natin yung mga nag-comment po. So yun po, may 20 comments po. So pick a winner lang po natin. So wait po natin yung mananalo. So yun nga po, nanalo po si Jean Gaston po. So isasend ko na lang po sa yung 20 pesos toad or Gcash or coins.page po yung napalanunan nyo po. So start na po tayo. So welcome back po sa Alpha PH. Ako nga po pala si Daniel at kasama ko po si Charles. Kaming dalawa nga po ang nagpapatakbo ng channel na ito at ang channel na ito is all about Bitcoin, preload online at making money online. At meron nga rin po kaming pag-giveaway na 20 pesos every video. Ngayong araw po ako po muna ang magpapaliwanag sa inyo kung paano tayo kikita ng libreng pera sa Gcash. Pero bago tayo magsimula, huwag mong kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga darating naming video. A few inches later. So yung mga loads ng application na ito is Play and Win Spin to Reward. Ilalagay ko na lang po sa description box para mapag-download po kayo at mapag-register. So turo lang po sa inyo paano po mag-register. Once na na-open nyo na po yung application po is pwede po kayo mag-sign in sa Google account or Facebook account po. Prep ko po yung sa Google account na lang po para safe po yung account. Pagkatapos po is dito po is mamimili po kayo ng payment method nyo po. Meron po silang Gcash at PayPal po. Prep ko po is sa Gcash po. Once na kinilik nyo po yung Gcash po, is dito po sa payment info, i-click nyo po dito or mag-input po kayo dito ng inyong email address po ng Gcash po or PayPal po. Then click nyo lang po itong update info. Then dito po sa refer code po is pwede po kayo mag-input po ng invitation code po. Pwede nyo po gamitin yung akin kung gusto nyo lang naman po. Once na nag-input po kayo ng referral code o invitation code, is matatanggap po kayo ng 25 coins po. Once na okay na po, is click nyo na po itong submit at mapupunta na po kayo sa kanilang dashboard po. So login lang po ako. So yung mga loads, nandito na po tayo sa kanilang dashboard. So turo lang po sa inyo yung withdrawal process po. So punta po tayo sa wallet po. Then nothings lang po natin. Then dito po tayo sa withdraw. Then dito po is meron po silang Gcash at PayPal po. Dito po sa Gcash po, pag nag-request po tayo ng payment po is meron po silang $2 at $5 po. Or equivalent po ng $2 po sa peso po is 100 pesos. At yung $5 naman po is 250 pesos po. Meron din po silang PayPal po at ang minimum at maximum po nila is $1 up to $5 po. So dito po tayo sa Gcash po. Pag nag-request payment po tayo dito sa $2 or 100 pesos po, ang kailangan po natin na points is 20,000 coins po. So paano nga ba tayo makakuha ng 20,000 coins po? So stay tuned lang po kayo. So back lang po tayo. Then punta po tayo dito sa home. Then dito po is ang gagawin lang po natin dito is manonood po tayo ng video, maglalaro, gagawa po tayo ng task at magre-refer ng friends po. Pwede rin po tayo mag-check-in po. So punta muna po tayo dito sa video po. So click lang po natin. Then nothings lang po. Then dito po sa video po is meron po silang channel 1 up to channel 4 po. So click po natin tong channel 1 example po. So wait lang po natin kung ano po yung lalabas po. So wait lang po natin. So bali po dito sa video po is not available pa po. Bali wala pa po silang lumalabas na ads po. So skip lang po muna natin to. Check na lang po natin mamaya. So punta po muna tayo dito sa game po. So click natin tong game. Then nothings lang po. Dito po sa game po is meron po silang lucky wheel, jackpot at gift box po. So example po dito sa lucky wheel po. So click lang po natin tong lucky wheel. Then nothings lang po. Then click po natin tong go. So wait lang po natin. Baka may lumabas po na ads. So yun, wala pong lumabas na ads. So tignan po natin yung makakuha po natin na coins po. So wait lang po natin. So yun po, nakatanggap po tayo ng 15 coins po. So collect more lang po natin. Then, mapupunta na po ito sa ating wallet po. So, nothings lang po natin. So, nakita nyo po is nag-add na po siya. Then, nothings lang po. Then, kung makita nyo po dito po sa taas natin, is nadagdagan na po at nagkaroon na po tayo ng 50 coins po. So, click lang po ulit natin tong game po. Then, nothings lang po. Then, dito po tayo sa jackpot po. So, nothings lang po. Then, click lang natin tong go po. So, kusa na po itong mag-spin po. So, tingnan po natin yung makakuha po natin. So wala po, so pwede po tayo mag-play again po. Bali po, wala po silang minimum po or maximum po para mag-play po dito. Bali unlimited po ito. So back lang po tayo. Then dito naman po tayo sa gift box po. So nothings lang din po. Then ano pong gagawin natin? So bali tinap ko po yung gift po. Tingnan po natin yung makuha po natin. So yun po, nakakuha po tayo ng 8 coins po. So collect more lang po natin. So mapupunta na po ito sa ating wallet po. Then nothings lang po. So dito naman po tayo sa task po. So click natin tong task.
Then no thanks po. Dito po sa taas po is meron din po silang pinamimigay po na coins po. Katulad po nito is nakalagay po dito, get 20 coins, visit for 20 coins. Bali, kailangan lang natin to i-visit at magkakaroon na po tayo ng 20 coins po. Then dito naman po is puro subscribe po is makatanggap po tayo ng 25 coins po pag sinubscribe po nila, natin po yung channel nila. So marami naman po dito, meron din po silang rate as po. So dito po sa isa po is watch full video. Bali dito po is makatanggap po tayo ng 30 coins po pag winatch po natin yung full video po nila. So back naman po tayo. So dito naman po tayo sa check-in po. So click natin to. Dito po sa check-in po is daily login po ito. Bali araw-araw po is makatanggap po tayo ng coins po pag kinlik po natin tong check-in po. So ngayon po is natanggap po ako ng 10 coins po. So collect more lang po. Then dito po is hindi po mawawala po talaga dito sa application yung refer friends po. So click po natin tong refer friends. So no thanks lang po natin. Dito po sa refer friends po is mag-input po kayo ng referral code po. So mag-input lang po ako. So kung gusto niyo po gamitin ko po sa inyo po is input niyo lang po sa comment section box po. Then dito po once na nag-invite po kayo ng friends po is makatanggap po kayo ng 25 coins po pag ginamit po nila yung invitation code nyo po. So pwede nyo po ito i-share sa ating Telegram, sa ating FB page po. So meron po tayong ganito po. So ilalagay ko na po sa description box po kung gusto nyo pong mag-join po. So makita nyo po dito yung invitation code nyo po kung gusto nyo pong mag-invite po. So once na nag-invite po kayo at ginamit pong invitation code nyo po is makatanggap po kayo ng 25 coins po. So copy nyo lang po ito at pwede nyo na po ito i-share sa mga friends nyo or sa family nyo po. So back lang po tayo. So ganun lang po ang gagawin po natin dito is maglalaro po tayo, manonood po tayo ng video, gagawa po tayo ng task, mag-check-in at mag-invite po ng friends. Ngayon naman po pag may sapat na po kayo na 20,000 coins po, is punta lang po kayo dito sa wallet po. Then no thanks lang po natin. Then dito po tayo sa withdraw po. So naituro naman po tayo sa inyo to. So dito po tayo sa 20,000 coins po or $2 po. So once na kinlik nyo po ito is may paprocess na po ito. So once na nai-process nyo po ito is baka lang po tayo. Then punta po tayo dito sa request po. Dito nyo po makita po yung ni-request nyo po or pinayout nyo po sa kanilang application po. So back po tayo. Then dito po sa history din po is dito nyo po makita po yung mga na-earn nyo po. So nakita nyo po dito yung mga na-earn ko po. Dito nyo po makita yung mga spin, yung daily gift box po. So nakita nyo po dito sign up bonus po is makatanggap po agad ng 25 coins po. So ganun lang naman po kadali po tayo dito makikita ng $2 po or 100 pesos po. Nang ganun lang kadali po. Ang gagawin lang po natin dito is mag-iipon lang po ng maraming points po habang nasa bahay lang naman po tayo. So yung mga lods, dito ko lang po tatapusin tong video na to. Kung nagustuhan nyo ang ating videos, huwag nyo kalimutan na mag-like, mag-share at mag-subscribe na rin po para lagi po kayong updated sa mga bagong video. Yun lang po at maraming salamat po sa inyo. Stay safe.